Or, sabi por ano por, walling po mo na yan. Walling mo na. Walling. Gabos akong walling yan. Ang slab po, dahil pa nakalaag. Ay, tama po yan. Maaaring ang kwenta. Kalibot mo ng walling. Ano po? Iyo. At mga... Kaya na po, mga weightage. Purpose malatag na po kang sa pang slab. Ang mabiga mo na. Okay, sige, sige. Kapag kayo nag-uuran for, okay.